Taong 1950, San Remigio, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 24 na taong gulang pa lamang itong si Tandang Lauryo. Meron na siya noong asawa at kakasilang pa lamang ng kanyang uniko iho na si Jude. Dahil sa albularyo itong si Lauryo, kaya na may kung ano-anong pamahiin ang ginawa nito para sa kanyang anak. Naniniwala kasi noon si Tandang Lauryo sa mga paniniwalang kanyang nakagisnan tungkol sa batang bagong panganak pa lamang. Ayon sa kanya, na kapag hindi mo nagawang alayan ang iyong bakuran sa unang araw ng pagsilang ng iyong sanggol, mamalasin ito at maaaring maging pariwara ang kanyang buhay sa hinaharap. Hindi dahil sa iyo nang nais mangyari ng kanyang anak sa kanya, bagkus ay kagagawan umano yon ng mga engkantong hindi nagustuhan ang isang bagong nilalang na isinilang sa kanilang tinitirhan. May tsansa ding kunin ito ng mga engkanto kapag hindi nila nagustuhan ang ora nitong tangan-tangan. Dagdag pa ni Tandang Lauryo na sa pamamaraan ng pag-aalay ng mga buhay na hayop sa mga ito, maaaring magbago ang ganoong pagtrato ng mga engkanto sa bagong silang na sanggol. Magiging kasiyasiya na yon para sa kanila dahil sa natanggap nilang respeto na nanggaling sa ama nito. Sa pagpatuloy ng paglaki ni Jude, nananatiling manggagamot si Tandang Lauryo. Kakutsa-kutsa siya noon sa kanilang baryo, gawa ng wala siyang nakagisnang maestro. Kumbaga, naging manggagamot lamang siya dahil sa kanyang dedikasyon sa larangang yon. Marami din namang nagpapagamot sa kanya, subalit hindi karamihan, di tulad sa ibang antingero. Kinakagalitan din siya noon sa kanilang baryo sa kadahilan ng maraming testimonya ang kanyang mga naging pasyente sa husay niyang taglay sa larangan ng hilot at pagtatawas. Sa kabila ng lahat ng umuusig kay Tandang Lauryo, nananatili pa ring matatag ang kanyang pananampalataya at pagiging albularyo. Wala man siya noong naging kaibigan, ayos lang yun sa kanya sa kadahilan ng naroon naman ang kanyang pamilya. Isang araw, habang nag-aayos ng mga pananim itong si Tandang Lauryo, merong napadaan sa kanyang bakuran na pangkat ng mga albularyo. Ordinaryong pangitain lamang yun sa kanya, gawa ng alam niyang sasapit na ang linggo ng Semana Santa. Sa pagdaan ng mga ito sa kanilang bakuran, bigla namang napatigil ang mga ito nang masipat siyang abalang-abala sa pag-aayos ng mga halamang gamot. Lauryo, hindi ka ba maghahanda para sa darating na Biyernes Santo? Sumama ka sa amin. Mamamanata kami ngayon. Wika ng isang maestrong albularyo. Sige lang ho, Maestro Pedrito. Sa susunod na lang ako. Nakakahiya ako kasi baka makasagabal ako sa inyo. Sagot naman ni Tandang Lauryo. Dahil sa sinabi nito, ay para bang nainsulto sa kanya ang mga albularyo. Kitang-kita ni Tandang Lauryo noon ang pagsimangot ng mga ito at pagtitig sa kanya ng masama. Ganyan ka naman eh. Kami na nga nagmamagandang loob sa iyo. Tatanggihan mo pa. Wika ni Maestro Pedrito. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis na naman itong pag-alis ng hindi na nagpapaalam. Hinayaan na lamang ito ni Tandang Lauryo, gawa ng alam niyang wala siyang magagawa para baguhin ang ganoong sitwasyon. Wala naman siyang gaanong pakialam sa mga yon dahil alam niya sa kanyang sarili na kaya niyang mapag-isa basta't kasama niya ang kanyang pamilya. Sa pagsapit ng linggo ng Semana Santa, walang naging paghahanda si Tandang Lauryo ukol sa mga mutya o
o agimat na nais niyang makuha. Namuhay siya noong abala sa kanyang pamilya at walang kahit na anong bagay na iniintindi. Isang gabi, habang nasa kasagsagan ng pagtulog si Tandang Lauryo, bigla na lamang siyang napabalikwas sa kanyang higaan dahil sa isang masamang panaginip. Ayon kay Tandang Lauryo, na ang kanyang napanaginipan noon ay ang tungkol sa kapreng merong isang kulay pulang mata at kahindik-hindik na itsura. May daladala itong malaking martilyo at sa tabing bahagi nito, merong isang umaapoy na mga panggatong. May bakal din noong nagbabaga na parabang meron itong nais na maihulma. Pagsipat niya sa kapreng yon, agad naman siya nitong kinuha at idinikit sa nagbabagang bakal na kanyang nakita. Noong una, panay pa ang ginagawa niyang pagpupumiglas sa takot na malusaw siya nang bagang yon sa oras na lumapat doon ang kanyang balat. Ngunit nang maidikit na siya ng kapre sa nagbabagang bakal, laking gulat na lamang niya nang hindi siya makaramdam na kahit anong sakit at hapdi sa kanyang katawan. Matapos yung gawin sa kanya ng kapre, agad naman siya nitong inilublob sa nagniningas na mga kahoy na siyang labis niyang ikinatakot. Ramdam na ramdam niya kasi noon ang init ng buong paligid na parabang hindi na yon panaginip. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang nagising si Tandang Lauryo dahil sa pagkaipit ng isang daliri nito sa kanyang hinihigaang papag na gawa sa kawayan. Matapos niyang mapanaginipan ang napakasamang bangungot, ay halos hindi na siya nakatulog sa buong magdamag. Sa mga sumunod na gabi, ganon pa rin naman ang napanaginipan ni Tandang Lauryo, subalit iba namang senaryo. Animoy sa bawat gabing dumaraan, paulit-ulit niyang nakikita ang isang pangitain ukol sa kanya at sa nilalang. Sa pagsapit ng araw ng Huwebes Santo, ay halos tuliro na itong si Tandang Lauryo at hindi na gaanong mapakali. Matamlay na din ang buong katawan nito dahil sa wala itong nagiging magandang tulog kapag gabi. Sumasakit na din ang kanyang mata noon sa tuwing sisilay siya sa napakaliwanag na paligid. Nang mapansin yon ng kanyang asawa, panay naman ang ginagawa nitong pagtanong sa kanya. Hindi rin kasi nito mapigilang mag-alala dahil sa yon ang unang beses na makita niyang matamlay ang kanyang masiyahing kinakasama. Lauryo, magtapat ka nga sa akin. May tinatago ka ba sa amin ng iyong anak? Ilang araw ka ng ganyan? Mukhang hindi na normal yan, ha? Nag-aalalang wika ng kanyang asawa. Huwag mo lang akong pansinin, Linda. Ayos lang ako. Sadyang ganito ang aking pamamaraan ng paghahanda sa nalalapit na Biyernes Santo. Hayaan mo, paglipas ng Domingo de Gloria, babawi ako sa inyo. So ngayon, intindihin niyo na muna ako. Pagdadahilan naman ni Tandang Lauryo. Nang marinig ito ng kanyang asawa, ninais na lamang nitong gawin ang kanyang trabaho upang hindi na mas lumala pa ang kanilang pagtatalo. Bumalik naman noon si Tandang Lauryo sa kanyang silid nang sa gayoy makabawi ang kanyang katawan sa antok nitong nararamdaman. Nang akmang papapikit na noon si Tandang Lauryo, bigla na naman niyang nasilayan sa kanyang isipan ang paglapit ng pagmumuka ng kapre sa kanyang mga mata. Nanlilisik at umaapoy ang isang mata nito na parabang kayang lumusaw ng buto ng tao. Lauryo, pakinggan mo ang aking tawag. Wika ng nilalang na yon sa kanyang isipan. Matapos itong marinig ni Tandang Lauryo,
Agad naman siyang napamulat dahil sa sobrang takot. Nang akmang papatayo na siya, muli na naman niyang narinig ang pagwika ng nilalang na siyang naging sanhi upang mawala ng lakas ang kanyang mga paa. Sa muli niyang pagbagsak sa kanyang higaan, muli na naman niyang narinig ang pagwika ng nilalang. Laurio, pakinggan mo kami. Laurio. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkawala naman ng kanyang wisyo sa kanyang mismong katawan. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, tuluyan naman siyang nagising na halos aligagana at napakarami ng iniisip. Kahit gano'n na ang nararamdaman noon ni Tandang Laurio, pinipilit naman niya ang kanyang sariling maging matatag upang hindi mag-alala ng husto sa kanya ang kanyang asawa. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, bigla namang naglaho ang takot niyang nararamdaman dahil sa paglisa ng kapre sa kanyang isipan. Ganun pa man, kahit wala na ang nilalang, alam niyang babalik na naman ito sa pagsapit ng kadiliman. Inaasahan na niya ang bagay na yon dahil sa alam niyang hindi siya nito nilulubayan. Ayon kay Tandang Laurio, na noong nag-umpisang magparamdam sa kanya ang demonyo, ay masasabi niyang isa sa kanyang nakakakilabot na karanasan. Halos dumating na nga noon sa puntong nais na niyang tapusin ang kanyang buhay, subalit hindi niya ito nakakayang gawin dahil sa pumapasok sa kanyang isipan ang kanyang mga responsibilidad na may iwan sa kanyang pamilya. Nais man niya noong humingi ng tulong sa Panginoon, hindi niya ito magawa-gawa sa kadahilanang kapag sinasambit niya ang mga banal na kataga, nakakaramdam siya ng pagkasunog ng kanyang lalamunan. Bumibigat din noon ang kanyang pakiramdam na para bang merong nakapatong sa kanyang likuran na sako-sakong lupa. Sa pagsapit ng gabi ng Huwebes Santo, marami ng isinagawang ritual si Tandang Laurio upang maiwasan ang pagpaparamdam sa kanya ng kapre. Hindi na niya kasi maatim noon ang panlalaso nito sa kanyang isipan, kaya't gumawa na siya ng paraan kahit mabigat yon sa kanyang pakiramdam. Akala niya magiging epektibo na ang mga pangontra, subalit nagkamali siya. Pagsapit ng oras ng tulugan, laking gulat na lamang ni Tandang Laurio nang muli niya namang nasilayan ang kapre. Sa pagkakataong yon, nakita na niya ang kanyang mag-ina na hawak-hawak ng nilalang. Nagliliyab ang buong katawan nito at napakaraming uod ang gumagapang sa kanilang buong katawan. Laurio, pakinggan mo ang pagtawag ko. Meron akong misyong iaatang sa iyong balikat. Ang pagtanggi sa aking kagustuhan, nangangahulugan ng kamatayan ng iyong anak. Gigil na wika nito. Nang marinig ni Tandang Laurio ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kung hindi sundin ang nais ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya nalaman ang lahat ng kanyang kinakailangang gawin upang sila ay magkaharap. Patuloy din itong nilalaso ng kanyang isipan na halos wala na siyang nagawa para ito ay labanan. Ayon kay Tandang Laurio, ibinilin sa kanya ng nilalang noon na siya ay tumungo sa bundok pagsapit ng 3:00 ng Biyernes Santo na walang kasama. Iwan din niya ang lahat ng kanyang karga upang masiguro niyang hindi siya maliligaw sa kanyang lugar na pupuntahan. Magdadala din siya noon ng pinatuyong pakpak ng butiking lumilipad at uusalan yon sa pagsapit ng hating gabi. Matapos itong ilahad sa kanya ng kapre,
Agad din naman itong naglaho sa kanyang isipan. Huwag mo kong bibiguin, Lauryo. Napakalaking pabuya ang maaari kong maibigay sa'yo kapag nagawa mong tuparin ang misyong ibibigay ko. Magpahinga ka na. Wika ng nilalang bago ito tuluyang maglaho. Matapos itong marinig ni Tandang Lauryo, ay halos hindi niya magawang maigalaw ang kanyang buong katawan dahil sa labis na pagkatakot. Habang patuloy niyang pinakikiramdaman ang kanyang katawan, hindi niya maiwasang makaisip ng iba't ibang pagnanasa laban sa mga albularyong nanghahamak sa kanya. Sa pagsapit ng umaga ng Biyernes Santo, walang kahit na anong inihanda si Tandang Lauryo maliban sa pakpak ng butiking punong-puno ng dasal. Itinago niya yon sa isang telang itim at isinukbit sa kanyang bewang ng buong araw. Upang hindi siya noon matunugan ng kanyang asawa, ninais niyang ipagpatuloy ang kanilang normal na pamumuhay. Sa katunayan, naging maayos pa noon ang pagpapaalam ni Tandang Lauryo sa kanyang asawa sa mga bagay na kanyang gagawing kinahapunan. Pagsapit ng 3:00 ng hapon, agad namang umalis si Tandang Lauryo sa kanilang bahay ng normal. Pagdating niya noon sa sentro ng kanilang baryo, nasipat pa niya ang iilang mga albularyong kararating lang din galing bundok. Oh, Lauryo! Saan ka pupunta? Wala ka na makikita dyan. Nasimot na namin ang anumang gamit na yung naiisip na kunin. Wika ng isang maestro. Nang marinig ni Tandang Lauryo ang sinabi nito, sumagot naman ito ng, Huwag mo akong pakialaman sa kung anong gusto kong gawin. Kung nakakuha ka na ng sarili mong karga, manahimik ka na lang. Kasabay ng pagwika nito ay ang labis namang pagkagulat ng mga albularyong naroon. Halos hindi kasi maisip ng mga ito kung bakit gano'n na lamang ang naging sagot ni Tandang Lauryo sa biro ng kanilang kasama. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong umalis ng mabilisan. Naririnig pa niya noon na pinag-uusapan siya ng mga ito, subalit ipinagsawalang bahala na lamang niya ang kanyang mga narinig. Pagdating niya sa paanan ng bundok, bigla naman niyang narinig ang tinig na nanggagaling sa kapre. Sa likurang bahagi ka ng bundok dumaan. Tahakin mo ang unang daang iyong makikita at sa dulo nito ay mararating mo ang nakatago kong kaharian. Matapos itong marinig ni Tandang Lauryo, agad naman niyang tinugon ang nais ng kapre. Sa pagdating niya sa likurang bahagi ng bundok, dali-dali naman niyang tinahak ang landas na una niyang nakita. Kahit lumalalim na noon ang dilim sa paligid, patuloy pa rin siyang naglakad upang makita ang kinaroroonan ng kapre. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tandang Lauryo nang masipat niya ang isang pinto na merong nagniningas na apoy sa ilalim nito. Pagsipat niya sa gilid ng apoy, doon niya nakita ang isang kapreng merong pinapanday na kung anumang bagay. Agad din naman itong napatitig sa kanya nang maramdaman siya nitong nagmamasid. Segundo lamang noon ang lumipas nang biglang maglaho ang kapreng yon sa lugar na kanyang kinaroroonan. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang biglang lumitaw yon sa kanyang harapan habang nagwiwika ng, Maligayang pagdating sa lugar ko, Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman itong pagtahak sa kanya patungo sa lugar na kanyang pinamamahayan.
Hindi naman noon nakaimik pa si Tandang Lauryo dahil sa bilis ng mga pangyayari. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, napansin niya ang kapre na paikot-ikot sa kanyang kinauupuan habang patuloy na sinusundan ng mga maiitim na nilalang. Nang marating nito ang likurang bahagi ni Tandang Lauryo, agad naman itong kinuha ang pakpak ng butiki na nakasukbit sa kanyang bewang. Dali-dali itong kinain ng kapre sa kanyang harapan habang nakangisi. Matapos itong gawin ng nilalang, agad naman itong inilapit ang kanyang pagmumuka kay Tandang Lauryo. Lauryo, wala kong ibang nais ipagawa sa iyo kung hindi ang pagkalipol ng mga albularyong kababaryo mo. Masyado na nila akong napeperwisyo ng kanilang mga karunungang tangan-tangan. Dahil sa pagiging puro nila, hindi ko sila kayang pasukin sa espiritual, kaya ikaw ang nais kong magpatuloy ng aking paghihigante. Ramdam kong may galit ka sa kanila, kaya gamitin mo ang galit na yan para maisagawa ang aking nais. Wika ng demonyo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang ipinakita kay Tandang Lauryo ang kanyang anak at asawa na merong suot-suot na kadena sa kanilang mga leeg. Ang kabiguan mo, Lauryo, ang magdudulot ng kanilang kamatayan. Mamili ka, buhay ng mga albularyo o buhay ng pamilya mo. Dagdag pa nito. Yan lang ba? Sige, hindi ako tututol sa nais mong mangyari. Makakaasa ka na sa mga susunod na buwan maisasagawa ko ng matagumpay ang paghihiganting ipinasa mo sa akin. Babalaan din kita, demonyo, na kapag ginalaw mo ang mag-ina ko, ako mismo ang papatay sa iyo at bubunot ng mga sungay mo. Gigil na sagot naman dito ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay ang paghalakhak lang naman ng demonyo ng napakalakas. Matapos ang kanilang pag-uusap, bigla na lamang siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang marinig niyang mag-usal ang nilalang. Latin umano ang binabanggit nitong mga kataga, subalit hindi niya ito gaanong maintindihan dahil sa pabaliktad ito kung sambitin ng nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman itong iniihip sa kanyang pagmumuka na siyang labis niyang ikinabahala. Ramdam na ramdam noon ni Tandang Lauryo ang pagnuot nito sa kanyang mga laman loob at ang paghalo nito sa kanyang kaluluwa. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla na lamang siyang nakaramdam na labis na pagsusuka sa kanyang kinauupuan. Pagtayo doon ni Tandang Lauryo, agad naman siyang hinawak-hawakan ng kapre sa kanyang bunganga at dali-dali nitong hinigop ang kalahati ng kanyang kaluluwa. Habang patuloy itong ginagawa ng nilalang, wala namang nagawa si Tandang Lauryo kung hindi ang hayaan na lamang ito sa nais niya. Sa pagpapatuloy ng paghigop ng kanyang kaluluwa, doon niya tuluyang naramdaman ang pagkalas nito sa kanyang katawang lupa. Nais niya man noong magpumiglas sa ginagawa ng kapre, ay tila ba wala siyang kakayahan upang ito ay labanan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nandilim ang kanyang paningin sa buong paligid. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang nagising si Tandang Lauryo na hawak-hawak ng nilalang. Maya-maya pa, naramdaman na lamang niya ang pag-init ng kanyang dibdib dahil sa medalyong isinuot sa kanya ng kapre. Kasabay ng pagramdam niya ng init na yon ay ang pagbago naman ng kanyang pang-amoy at ang labis na paggaan ng kanyang katawan. Sa pagbaba nito sa kanya,
ay nagwika naman ng nilalang ng, Humayo ka, Lauryo. Isa ka ng ganap na disipulo ng dyablo. Ikalat mo sa kalupaan at sa lahat ng mga nilalang sa Diyos ang ating presensya at kapangyarihan. nang mailapag na si Tandang Lauryo sa lupa, sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng labis na pagkagutom. Nang masipat niya ang isang baboy ramong umaaligid sa kanilang kinaroroonan, mabilisan niya itong sinunggaban, gamit-gamit ang kanyang matatalas na mga kuko at pangil. Bago siya tuluyang umalis sa lugar na yon, binilinan din siya ng kapre ng isang tutang kulay itim na animoy kapapanganak pa lamang. Ayon kay Tandang Lauryo, na ang ibinigay sa kanya noon ng nilalang ay isang anak ng sigbing naghahari sa mundo ng mga engkanto. Madali lang umanong lumaki ang mga ganoong uri ng nilalang at hindi na ito kinakailangan pang pakainin. Sa unang pagsilay niya sa nilalang ngayon, tila ba nagkaroon agad sila nito ng ugnayan. Matapos itong maibigay sa kanya ng kapre, agad din naman siya nitong pinalakad pababa ng bundok. Dahil sa pagod noong nararamdaman ni Tandang Lauryo, kung kaya't nabigo siyang makababa sa bundok na yon noong mismong gabi. Kinaumagahan, laking gulat na lamang ng mga albularyong naroon sa kanilang baryo nang masipat siya nitong naglalakad habang merong kalong-kalong na nilalang. Lauryo, ngayon ka palang ba uuwi? Mukhang naligaw ka yata. Pagbibirong sabi ng isa sa mga disipulo ni Maestro Pedrito. Ito nga pala yung albularyong gumamot kay Jude sa una nating kwento. Nang marinig ni Tandang Lauryo ang sinabi nito, agad naman niya itong sinindak sa pamamagitan ng pagtitig dito ng napakasama. Maniwala kayo o hindi, pagsilay ng albularyong yon sa mga mata ni Tandang Lauryo, bigla na lamang itong napaatras at napakaripas ng takbo. Panay din ang pagsisigaw nito sa daan na para bang nakakita ng isang demonyo. Sa pagdating niya sa kanilang pamamahay, agad naman niyang inilagay sa isang sabsaban ang sigbing pinapaalagaan sa kanya ng kapre. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon na dahan-dahang gagalaw si Tandang Lauryo upang lipulin ang lahat ng albularyong ipinapapatay ng demonyo. Okay, angas, takte episode 2 pa lang. Angas na agad daw kay Tandang Lauryo. Grabe, no? Yung paninindak niya rin sa demonyo na pag ginalaw mo mag-ina ko, ako ang papatay sa'yo at bubunot ng mga sungay mo. Grabe yun. Kasi nga naman, may dahilan siya para gumanon sa demonyo. Gawa nga ng albularyo siya eh. Kanan siya eh. Yun nga lang rin pala. Kaya pala naging gabunan, kinuha yung kalahati ng kaluluwa. Grabe ang angas nito. Pero gusto ko mag-sorry. Gusto ko mag-sorry sa inyong lahat. Kasi wala eh, panibagong series na naman. Meron pa tayong hinihintay na matapos. Paano ba? Siguro break muna tayo rito sa Pinunong Gabunan. Pero ang ganda kasi, no? Ituloy muna natin yung Sinilang na Alamat. Tapusin na muna natin yon. Tapos diretso tayo agad dito sa Pinunong Gabunan. Pag naka 20k views, 25k views to ngayon, kahit anong oras, kahit madaling araw, ilalapag natin yung Sinilang na Alamat 15 tapos yung 16 bukas ng umaga. Asahan nyo yan kasi medyo naka-recover na ako. Yun lang. Salamat.